days party na niya. This is going to be Okay, itong Amerikano ito, nakugugutok yung gasod. Gasod, ano na sa katsinan? Ako dito sa reklamo, dakuan ka ito. Nam-nam ganyan. Matabi mami siya, what is it? Hindi man mas nangit. Hindi ko marites ba? Akay. Sakit naman? Ha? Hindi ko kauban, matagapita ng ban. Nung nauna na may ban, sulot mo sa ban. Agay. Kaya na kaya. Hindi ka tagamit na. Oo, nata. Ito pagkabot niyo, bago oras mo? Pag-abot. Abot ninyo, kami sulod mo dire. Aga. Mo pala yun, lahi gani. Dami ice. Duwate. Chuwat eh. Duwate. Duwate. Ito yung pangalan na ito ditong bubasan. But, okay na ito eh. Kailan? Atay po. Alipin ako. Siya daw ba bahala ito yan. Mukha on jug ko. Halag mga high blood tan. Kaysa lang yun yung anak ito. Yan ang buhay ba? Kaon mo na. Gamay. Bener, bener tuh mo yun. Ako, si Agaw, ang pinakanako. Padapling. Wala lang nagkaguman. Ay, isang Agaw. Nagkaduman ni Gang. Ako, Ay, dapat ulit po. yan nila ito rin. Nalisat, larga na. Ako na lang dito ma'am, wala yung makantin. Huwag mo gano'n kabili rin mo sugot ang kuhan, nanawag ng pag-usap. Kabili rin mo signature kay kada hilit ng kung manarga, magputol-putol ba? Hindi mo lang sabay tanan. Mamalik yung mantrabaho. Kabili rin mo pwede din ma'am. Huwag yung bakante mo, gusto rin mag-place na ako trabaho. Kaya ba, sabay nga nagpa-check up na dire. Sabay-sabay na tanan, kung gusto mo pwede mo puno na yung ma'am. Ipon sa mo dawat ako ng spotter. Kasingko, siya. Sorry siya din mo, kalakaw mo ka na. Kung maghilot, duha, basta misis, bulangga. Ano to, makurot sila.
no. Pasmado na ako. Uli ko na no. Palamigin mo rin ito, okay no? Okay na to ba? Bakit patandog? Ilot siguro ka, pero wala mong ngatok. Oo, nangilot, pero Hindi ngatok ng kuwating hagto ka. Sige to. Ako mong mag... Sa mana? Sunday? Sunday. Ay, wala. Wala pa na. Kaya ko nga. Text lang ini konser kaya layo pa mong kuna. Katong buntag ba? Mamubalhin o kuha na po siya. Kung alas 11. Yan, taon man na siya malitan. Kadi lang siya natin buka, pati pa itong layuan. Buknaan, wala ba, wala. Kami din ma'am, dapat decide niyo sa mga palitan na ita, mas mas kusok na. Ang gugong pinatigilan ka nung gumili kaya nag-alisan mo, gintak mo din. Hindi rin sa bugat mo din, wala na kayo kusok. Kira? Ha? Kaya kayo lumampas mo eh. Spang kayo. Naman. Anong bag naman yung gusto meron ako? Ha? Hindi mo pulutangon yung mga banbon. Na maglihok-lihok yung kaunuran. Ano yan? Ini pinakakuyaw sa nang hilot o pilang bukawang gunit ko. Tugya video kini gawas. Manulak ka. Taas ng tingog kami. Dakong tingog. Sitik na kayo. Beto. Oh, bitan siya kay hyper. Muna napan siya, sinan siya. White siguro dito. Yung ano yun?
Wala, musulti yung doktor nga ngayon, anak. Oo, mo. Kaya, may finding, palo, magigya. Kahit na niya. Hindi mo niya pwede diri. Kasi nagyan ko sa mandrap. Maka na. Aray. Uy. Sabi na po ay buwasan ay. Pag-an? Uy, nawas na. Hindi na ba pinang, doon pinang po ka magkasa. Rapuhan lang na ko, no? Saan po ka uka? Hindi na kasa. Diba? Pwede na po doon. Minit ko. Mas ka na pipas mo yung minute. Agoy! Agoy! Aray ko! Ano, dito din? Nadugay, pipas mo yung lang. Wala po. Ay, ganito. Bakit mo? Nakapulang ka. Ay, lawan. Ulit. Hindi po yung angay ba natin? Umuwi. Hindi nga na, lingkod-lingkod. Hindi magkakabarog. Lo, lo, lo. Naulo ko niyo pa niya sobra. Lo, lo. Ako na ko mo. Dili ko. Ilo dito pantalon. Ang kanan oh, bakit ulo? Parang ano lang. Kasi si ano na nga, nabungit na. May ano. Si ano nga. Rito gatas daan. Jungod. Ang dami po. Wala din may kuan. Wala mo. Wala mo bigyan ka ng pan. Diba? Meron may mga mga balik. Mamanit niyo ako kuan. Diyan ang sabon ang kaulo. Meron may mamalit ka. Ako mura din mawalit. Ang mga on Amerika ra na lang ang display. Oh man. Mamalit ang ispit. Ano may display po? Tawil na po ng blingon. Ano ba mo? Uy! Blingon na, nagitapon ng tae. Iyo. Simple mo na siya ni Pupong. Adag tawin po. Yuck. Hilot ka? Kaya kung hilot ni mo, pre. Pre. Ha? Ako hilot ni mo ba? Kaya ako nang kuno ni mo titin. Hilot Ito ko. magpanilot. Ang gaspang. Upay kong sinina. Anong maluod? Uy, pagdali. Tarungan yan na. Para lang. Uy, tarungan na, bod. Uy, labot pa ba? Glass. Dapat sa diha kay ilo kasi ang kulo. Pagkakamay. Agay. Agay.
Karon pa nang nganin no. Karon pa nang nganin ko. Hindi pa nganin ko kay Lota. Ako. Sulit. Lagyan nato tinato. Ako. Yung food spot. Lagyan tinato ay kay. Yan. Ulam niya akong paliton. Wala na tagulbe. Uy, piatos. Nagboy mo na. Gani, piatos din akong dagway. Wala na tindahan. Para mag-uot. Ako sa babalik ko. Salamat. Salamat. Wala, wala daw mo. Ako daw mo dali dito. Reklamo ka sa plano, pero sige taon din habol. Don't cry. Hindi ka na gumitay, God. Hindi gumitay. Anak ko nga. Suri na lang Pinoy. Suri na lang Pinoy na lalaki. Iputan ka yung magkano. Diba? May kamay? Eman. Eman. Yan, ang sulo. Yan, ang sulo. Anong ukuha mo ng sulo? Hindi mo ka mukhaon ko. Dito ka. Unsay di mo kaon? Unsa kung di kaon ganiha? Ha? Sakara kag withdraw. No, Ang no, no, dugla no. ko sa inyong mga words. No, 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 no. Kabalo naman ko. Ibuwang naman ko. Unsa to? Dato, ikaw ang kagunta-bugot ko. Wala. Ay, wala. Oo. O pero, unsa na ako kaon ng gabi? Kaya karon, burot mo to. Wala. Wala. Unsa di? Oh? Ay, mo maging gikuwang sudan ako. Kuha na mo no. So, nade, iring dito ay ang gikuha ko. Sailing. Cellphone. Okay, guys, burot mo sudan. Wala. Dili naman ko. Sayangan lang nimo sa ilang nag-baby. Hoy, hapit na to na hurot. Ilang nag-baby, kami gani. Wala, gani din mo. Mang, tunga-tunga na to. Kita ang gisdada no. Tunga-tunga, nagusto na no. Sinda ko! Dapat to, balik isa. Hindi mo itong gilamlan. Alibog ninyo eh. Ano na lang na cellphone ba? Sige, una ang cellphone. Gusto lang din ko. Yan po, sala. Sige. Hello, sige. Bako lang di ko nibalik kung kaudang ko. Hello, sige. Lamang. Lamang. Kung sa di ako baba. Lamang, lamang. Kung sa din akong baba. Baba na, natatat lang. Say ratatat. Say ratatat. Tagal ka sa.
Kabang ako na wala. Baga malikog na wang. Ano ka? Buka na. Din. Dapat 19 na. Awa na 19. Dili sa doron Lunes. Sa sunod, matawag ka tayo. tira jud. Tako eh. Kamay lagi si Juan. Thank you for watching, guys.